Okay, for our next lesson, I'll be discussing now the principles involved in handwriting identification and lastly, about the signature identification. So, unahin muna natin, ano ba yung 7 principles involved in handwriting identification? So, first, ang sabi dyan, no two writers write exactly alike. So, ano yung ibig sabihin nito? First of all, ang first principle na pinag-uusapan natin is the basis of all handwriting identification na kung saan, ang sabi dyan, no two writers write exactly alike. Even a single writer, hindi niya kayang gayahin perfectly or hindi niya kayang i-duplicate his own handwriting. For example, may pirma si ma'am. 'Di ba? Kahit na ako yung nagmamay-ari ng signature na yon, hindi ko siya kayang i-duplicate, hindi ko siya kayang isulat, 'di ba? Exactly kung paano ko siya ginawa, kung paano ko siya in-execute para magawa ko yung handwriting or yung signature na yon to be specific. So again, even the single writer, hindi niya kayang magsulat exactly kung ano yung sinulat niya. How much more kung yung magkaibang writer na ginagaya lang ng isa, 'di ba? Yung sulat nitong isa. So, kahit sabihin natin na anong practice natin, 'di ba? To duplicate or to imitate yung writing ng ibang tao, he cannot still perfectly duplicate the other handwriting. As no two person again writes exactly alike. One cannot perfectly produce a geometrically perfect handwriting. Kahit again, tayo pa yung nagsulat niyan, hindi natin magagaya exactly kung ano yung sinulat natin kanina. But, sabi nga natin, meron tayong mga individual characteristic na still existing dun sa mga sulat natin. Pero again, yung tinutukoy kasi natin dito, the way how we write, diba, yung pinaka-product na tinutukoy natin, tulad na tulad dun sa mga produkto na nagawa ng isang tao. Even nga, yung sariling sulat mo, hindi mo yan magagaya ng eksakto. Sinulat mo yung pangalan mo, sinulat mo ulit, the height, diba, the baseline, or yung mga strokes niya, hindi mo yan mauulit exactly. But still, kapag yan ay in-examine mo, lalabas at lalabas yan at makikita mo kung ano yung individual handwriting natin. Ang pinag-uusapan lang natin dito, we cannot write exactly, di ba? Kung ano yung sinulat natin. How much more, again, kung ibang tao ang gagayanan. Di ba? Each writer has handwriting characteristic, di ba? Which is personal and peculiar sa atin. Di ba? Tayo lang ang meron nun. At yun yung tinatawag nga natin na individual characteristic. Lahat tayo ay may sarili-sariling habit, manner of holding the pen na nakakaapekto kung paano tayo magsulat, even the mental capability ng tao, 'di ba, to perform, kung paano siya magsulat, 'di ba, yung na-discuss natin nung simula, yung impulse to produce a writing, nagsisimula yan saan? Sa utak ng tao, at hindi naman lahat ng tao pare-parehas ang takbo ng pag-iisip. At dun pa lang sa bagay na yon, hindi natin kayang gayahin yung sulat ng iba. Lahat ng yon, di ba, constitutes to a character which are unique to a writer. Kaya naman, no two writers write exactly alike. Kahit sabihin natin na may similarity na yan, yung may pagkakahawig or what, the term here is exactly, hindi mo kayang gayahin eksakto, di ba? Yung tinatawag natin na geometrically perfect, the height, the pressure na nagsulat ka, and so on. Hindi mo yan magagawa kahit na ikaw pa mismo yung writer ng sariling writing na yon. Ulitin mo ulit, iba na yung kalalabasan yan, but still, the individual characteristic, makikita mo yan. So that is our first principle. Okay, next. The physical writing condition and position of the person, including his writing instrument, may affect the handwriting characteristics, but they do not confine all its identifying elements. So, may nabanggit tayo dyan tatlo. The physical writing condition ng tao, yung physical condition niya, the position niya habang nagsusulat, and his writing instrument na ginamit, makakaapekto daw yun sa handwriting characteristic. But, sabi dyan, they do not confine all its identifying elements. Kahit sabihin natin na yung mga outside factors na yan na nakakaapekto dun sa magiging end product natin or dun sa writing natin or handwriting natin na tinatawag,
lalabas at lalabas pa rin yung individual handwriting characteristics natin. Sabihin natin na may maiiba, for example, sa size niya and so on, yung bigat ng kamay natin habang nagsusulat, yes, may iba yan. But still, hindi yun magiging dahilan para mawala or hindi yun magiging dahilan para hindi lumabas yung individual handwriting characteristic natin. Kasi lalabas at lalabas yan kung ikaw yung nagsulat talaga. So, dyan sa simula, the physical writing condition. For example, yung physical condition ng isang tao, nanghihina, 'di ba? May sakit o kaya naman matanda na. 'Di ba? The both illness and yung old age nga na tinutukoy natin may be reflected in handwriting. 'Di ba? Nanghihina ka, anong possible mangyari sa sulat mo? Maganda pa rin ba or what? Matanda ka na, kung gaano ka kagandang magsulat nung bata ka, kapag ba ikaw ay tumanda, ganun pa rin yung magiging ganda ng sulat mo. Yung rhythm ng sulat mo, yung smoothness ng mga strokes mo, ganun pa rin ba? But still, di ba, those minor cases, kahit na meron tayong mga factors na nakakaapekto dun sa sulat natin, di ba, sa handwriting characteristics na tinutukoy natin. Sabi dyan nga, they do not confine all its identifying elements. Lalabas at lalabas dyan yung individual handwriting characteristic, not unless kung yan ay mga severe cases. Naputulan ka ng kamay, naputulan ka ng daliri, di ba? Ano pang possible mangyari maging resulta sa sulat mo? Naputulan ka ng 3 daliri sa kamay, 2 na lang ang natira. Anong magiging itsura ng sulat mo? 'Di ba? And the other illness na sobra, sabi nga natin 'di ba, apektado yung handwriting mo kapag there is something wrong sa utak mo, sa brain mo na nagkasakit ka, na apektado yung takbo ng isip mo. Hindi mo kaya magsulat kahit gaano mo kayang humawak ng lapis, kaya mong humawak ng papel, yung execution mo, yung impulse mo to write, 'di ba? Hindi mo kayang gawin kasi wala kang ability magsulat, 'di ba? Nababawasan yung writing ability mo o nagkakaroon ng deterioration in writing kasi nga doon sa mga physical condition na nabanggit natin. Meron kang sakit, meron kang physical illness, 'di ba? Nanghihina ka, you are unable to perform yung skillful operation mo o yung execution mo kung paano ka magsulat. That is the physical writing condition. Paano naman kaya kung yung posisyon ng tao habang nagsusulat? Nagsusulat ka, nakatayo, nakaupo, nakasandal sa pader, and so on, nakadapa. Nagsusulat ka sa pisara, sa blackboard. Iba-iba yung possible maging resulta ng sulat mo. Sabi nga natin, makaka-apekto yung posisyon mo sa handwriting characteristic mo. Doon na lang tayo sa pagsusulat sa blackboard. Gamit mo si chalk, gamit mo si whiteboard marker. Possible na maiba talaga yung handwriting characteristic mo, 'di ba? Mas mapalaki yung size ng sulat mo. Yung baseline mo palipad na sa taas, hindi pantay yung sulat mo. And so on. But still, 'di ba? Lalabas at lalabas diyan yung identifying elements or yung individual characteristic ng sulat mo para matawag na sa'yo 'yon, 'di ba? Sabi nga natin, meron tayong kanya-kanyang unique characteristic. At atin lang yun, kaya nga unique. Lalabas at lalabas yan kahit nasabihin natin ganun kadaming outside factors na possible makaapekto sa sulat mo. And isa nga doon is the position nung tayo ay nagsusulat. Nakahiga ka ba? Nagsusulat ka sa pader, di ba? Nakadapa ka and so on. Nagsusulat ka sa ibabaw ng lamesa. Nagsusulat ka sa ibabaw ng hita mo kasi wala kang armchair, di ba? And so on. So, nakaka-apekto daw yon. And lastly, his writing instrument. Yun nga, gumamit ka ng lapis, gumamit ka ng ballpen, gumamit ka ng marker. May iba yung produkto ng sulat mo. The handwriting characteristics, di ba? Paggamit mo si lapis or si ballpen, di ba? Iba pa rin yung magiging end product niyan kapag pinagkumpara natin. Kasi dun pa lang sa itsura, mas makapal si ballpen kaysa kay lapis. O kaya naman, of course, mas makapal yung produkto mo kapag ang ginamit mo is the pentel pen or yung marker natin. But still, kahit kano yan magkaiba, nakaapekto sa handwriting characteristic mo, lalabas at lalabas yung identifying elements na meron ka. So next, a writer cannot exceed his maximum writing ability or skill without serious effort and training applied over a period of time. So, ano lang ibig sabihin niya? Na ang writer daw, hindi niya kayang
masigitan pa, 'di ba, yung writing ability niya kung hindi siya magpuput ng serious effort and training para mas mapaganda pa yung kanyang sulat. Pero ito is applicable din sa mga tao o sa mga writer na mahilig mag-disguise ng kanilang sulat or kaya naman mahilig ngang manggaya or mag-forge ng ibang sulat. 'Di ba? Hindi nila kayang gayahin yung sulat ng ibang tao without putting a serious effort and training, 'di ba? That is applied over a period of time para lang magaya or mas mahigitan pa yung kanyang writing ability. For example, pangit ka naman magsulat pero ang pino-forge mong sulat ay maganda, 'di ba? You cannot exceed your maximum writing ability kung hindi mo pagpapraktisan yung panggagaya ng sulat ng iba. 'Di ba? Our handwriting was developed not by a couple of years, but through the years of our maturity. 'Di ba nung bata naman tayo, hanggang tumanda, hanggang mag-college, natututunan natin 'yan. Matik naman 'yan, bata tayo, hindi pa tayo ganun kagaling magsulat. Habang tumatanda, habang lumalaki, habang nagmamature, naiiba ang sulat natin at lumalabas yung individual handwriting characteristic natin. And our writing habit cannot be eliminated in just a short period of time. Yung writing habit natin cannot be eliminated again sa ganong kabilis lang na oras. Ito ay pinatutungkulan na natin dun sa mga taong gustong i-disguise yung kanilang sulat. 'Di ba? Kung gaano nga tayo katagal nag-Google ng panahon, 'di ba, para ma-improve yung writing natin. Same as dun sa time na gusto nating ibahin or i-disguise yung ating writing. Mahirap lalo yung gawin na kung saan hindi mo maiiwasan na tanggalin, 'di ba, yung handwriting characteristic mo. Hindi mo kayang ma-eliminate ganun agad-agad yung individual handwriting characteristic mo na kahit anong pilit mong gawin na i-disguise yung sulat mo, 'di ba? O kaya naman kahit anong gawing pilit mo na gayahin mo yung sulat ng ibang tao, lalabas at lalabas pa rin diyan yung characteristic mo. And if you want to change your handwriting, it cannot be modified, sabi nga natin, instantly. For you will be needing a serious effort and time. Doon tayo sa positive, di ba? Kung gusto mong gumanda yung sulat mo, hindi mo kayang higitan niya kung hindi ka mag-a-apply ng time and serious effort and training. Pero doon tayo sa kabilang banda na you want to disguise, di ba, your handwriting, your signature, o kaya naman gusto mong mag-forge, di ba? You cannot instantly change your writing habit para lang itago yung sulat mo at para lang manggaya ng ibang sulat. Kasi in order for you to do that, kailangan mo ring practicein of course at kailangan mo rin put ng serious effort and time para lang ma-execute mo ng ayos yung panggagaya ng sulat or yung kaya namang pagdi-disguise ng sulat mo. Sabi nga natin, di ba, when we try to disguise our personality, di ba, we cannot fully change our personal characteristic. Tinatawag natin ng mga plastic. Kahit gaano tayo ka-plastic, we cannot fully change our personality. Di ba, gusto nating magpakitang tao. Di ba, the real us will always prevail. At ganun din sa handwriting natin. Di ba, sa sulat ng tao, the real us will always prevail. And yung handwriting characteristic natin, kahit gaano natin yan itago, mag-disguise tayo, di ba? I-disguise natin yung sarili nating writing. O kaya naman kahit tayo gaano mag-put ng effort para manggaya ng sulat ng iba, lalabas at lalabas yung ating individual writing characteristic. Okay, next. The combination of handwriting characteristics, including those derived from form and writing movements, are essential elements of identification. So, ito na yung tinutukoy natin na mga na-discuss natin. Yung una ay yung handwriting characteristics. Mapa pen pressure, mapa slope, mapa slant, mapa lateral spacing ng sulat mo, di ba? The baseline, yung size ng sulat mo, lahat ng yon ay mahalaga or essential elements to identify one's handwriting, to identify or examine if that specific writing or handwriting is pagmamay-ari ng taong to or not, 'di ba? Yung combination ng lahat ng 'yon, mapa yan man ay class characteristic or those characteristic that is common in form, 'di ba? Yung cursive, black,
or yung mga script style or form of writing, or yung mga individual handwriting characteristic na possible possess ng isang tao. Kung hindi natin malalaman yung individual or yung handwriting characteristic ng pinag-aaralan natin, hindi tayo makakapag-conclude kung ito ba ay sulat ng taong to or not. Kaya sa simula pa lang, maganda na malaman natin ano ba yung handwriting characteristic na pwede nating hanapin sa sulat ng isang tao para ma-examine natin kung sa kanya ba yun or hindi. Di ba yung mga napag-aralan natin such as the skill, the rhythm, yung pen pressure, yung binabanggit nga natin, the lateral spacing, and so on, kung paano ba i-execute ng isang tao yung kanyang writing. Yung mga handwriting characteristic na possible nga na possess ng isang tao na kung saan pwedeng maging points, diba, of identification na, oh, eto sulat niya to. Ganito siya magsulat, paslant dito, pakaliwa, pakanan. Diba? Yung kanyang spacing pag nagsulat ganito. Diba? Yung kanyang L pag nagsulat, yung loop niya ganito, yung upper loop niya and so on, yung lower loop niya ganito and so on. So, lahat ng yon magagamit natin yan, again, or yung tinatawag natin na essential elements natin for identification. Diba? Sabi nga natin, yung mga nabanggit natin nung unang yon, yung especially the individual handwriting characteristic natin, ito yung nagsasabi na certain handwriting is different from each other. Na meron tayong individual characteristic that makes our writing look unique. Kaya naman again, 'di ba, ang handwriting ng isang tao is different from the others. At iyon nga yung tinutukoy natin dito again. The combination of those characteristic, including from those derived from form, which is the standard that is given, for example, meron tayong system of writing na sinusunod, and the writing habit na that is unique to certain people na sila lang yung nakakagawa nun, na of course, sila lang yung nakaka-execute ng ganong paraan ng pagsusulat. Kasi nga, iba-iba tayo ng kaparaanan. Iba-iba tayo ng way, iba-iba tayo ng writing habit, resulting to individual handwriting characteristic. So, kahit na gaano pa yan magkahawig, sabi nga natin kanina, we still have individual handwriting characteristic and no two writers write exactly alike. Hindi niya kayang i-execute yung writing nito at hindi niya kaya i-execute yung writing nito. So, we have different style, we have different habits, we have different writing movements, we have different handwriting characteristic that is again essential elements of identification. Okay, next, individuality in handwriting can only be determined through comparative examination with standard written or prepared under comparable conditions. So, ang tinutukoy lang naman dito, para tayo makapag-examine, di ba, ng isang handwriting ng tao to prove that there is individual handwriting characteristic dun sa handwriting na ina-examine natin, kailangan natin ng mga standard written documents or standard specimen, di ba? That is pwede rin na prepared under comparable condition for comparison. Ano yung magiging basehan mo para mapagkumpara etong sulat na alleged daw na ginaya lang or pinorge lang kung wala kang standard written or yung standard specimen na pagkukumparahan mo. For example, signature ni ma'am. So, meron daw gumaya ng signature ni ma'am. So, para mapatunayan natin, di ba, para ma-examine natin yung individuality, para ma-examine natin kung ito bang sulat na to, ito bang signature na to is pirma talaga ni ma'am. So, kailangan yun ng totoong pirma ni ma'am. So, yun yung tinatawag nating standard written or standard specimen. It's either kumuha ka ng mga documents na may pirma ni ma'am, di ba, na may totoong pirma ni ma'am, and then, ikumpara mo gamit yon. Ikumpara mo yung standard documents na nakuha mo, di ba, dun sa alleged na forge lang ng pirma ni ma'am, o kaya naman, you can request, di ba, kay ma'am, na pumirma siya ng panibago, di ba, mas pabor kapag yan ay ginawa under comparable condition, magagamit again yun for comparison. Again, individuality in handwriting, hindi mo yan may examine, 'di ba? Hindi mo 'yan mako-compare kung wala kang gagamitin na standard specimen, wala kang
gagamitin na standard document or standard writing ng isang tao for comparison. Again, he must obtain first, diba? We must obtain first rather a standard document for us to be able to compare dahil walang point of comparison na mangyayari kung wala tayong hawak na original or standard document. We have here the alleged document. Ano ngayon? Ano yung magiging basehan mo kung yan ba ay forged or not? Hindi mo pa naman na-examine yung pirma ni ma'am. Ano ngayon yung pagkukumparahin mo? So that is the purpose again of having first the standard writing sample or yung standard specimen para magamit mo for comparative examination. So next, similarity does not mean identity. Diba? Kahit gaano pa magkamukha yan, kahit gaano pa magkahawig yan, hindi ibig sabihin nun na isang tao lang ang nagsulat niyan. Sabi nga natin kanina, diba? No two person write exactly alike, and even a single writer, hindi niya kayang ulitin exactly kung ano yung sinulat niya. So, paano tayo magka-come up na yung dalawang writing na ina-examine natin, na nakita natin na magkahawig, ay ibig sabihin no na isa lang yung sumulat. That is a big no. So, kasi marami namang pagkakataon or there are instances na magkamukha talaga. Maybe similar, yan, at first glance. But there are still characteristic na lalabas. There are always differences na lalabas. Diba? Yun lang yung binanggit natin kanina na kahit gaano ka manggaya, diba, lalabas at lalabas yung totoo mong sulat. At kahit gaano mo, diba, gaano ka nag-effort para i-trace yung sulat na yan, may makikita at may makikitang kakaiba dyan, diba, na magle-lead sa isang examiner para masabi na iyan ay forged lang na writing at hindi yan genuine na sulat. Diba? Just as there are people out there who really look alike. Tulad na lang nung si Will and William West, diba? Sila ay magkamuka but not the same. Makikita yung kanilang kaibahan kapag in-examine na yung kanilang body measurement. Diba? So, are there many handwriting which are similar to each other in appearance, yung kanilang itsura, especially in common formation of letters, yung itsura niya as a whole, but not identical in individual writing characteristic. Tulad lang yan nung kanina nga. May mga tao na magkakahawig, magkakamuka. And one good example again is yung case ni Will and William West. Nakikita lang yung kaibahan nila kapag in-examine na or kapag pinagkumpara na yung kanilang body measurement. Same as with the handwriting, di ba? Magkamukha sila. Makikita mo na magkamukha yung formation niya, letter formation, and so on. But kung i-examine natin, hindi sila identical in individual handwriting characteristic. They may be similar, but when those two specimen, di ba, the original one and then yung ginaya lang are placed under close scrutiny or masusing pag-aaral, we can prove that they are similar but not identical. Kasi nga, again, balik tayo sa simula, kahit nga yung isang writer, di ba, kahit yung individual na tao, hindi niya kayang gayahin exactly yung sinulat niya kanina. Maiiba at maiiba yan, pero still, present naman sa individual handwriting characteristic mo, pero kung makikita natin na there is an exact, diba, imitation, duplication ng handwriting mo, hindi ibig sabihin nun na yan ay exact din. Hindi ibig sabihin na yan ay identity din ng isang taong yon. Diba? Hindi yan ibig sabihin na yan ay sulat din ng taong yon. So, similarity does not mean identity. So, tulad lang din yan sa fingerprint natin na kung saan no two persons fingerprint are identical. Kahit gaano pa yan magkahawig, yan ay magkaiba. Diba? So, no two persons handwriting is also identical. Kahit gaano yan magkahawig, kahit gaano yan magkatulad, lalabas at lalabas dyan yung kaibahan, especially kapag hinanap na natin yung individual handwriting characteristic ng specific na tao. Okay, next. Complete identity means definite forgery. At eto na nga yung kaduktong nung kanina, wherein yung similarity daw, di ba, hindi ibig sabihin no na that is the complete identity o sulat yan ng isang tao. Hindi ibig sabihin na magkamuka, hindi ibig sabihin na magkahawig, ay sulat na yan ng ibang tao kasi we still have a different handwriting characteristic na lalabas. Magkahawig,
at first glance, 'di ba? Pero lalabas at lalabas 'yan kapag 'yan ay in-examine mo or you placed that document or that handwriting sa masusing pag-aaral, 'di ba? So ito naman, the complete identity means definite forgery. Na kapag 'yan ay exactly magkamukha, 'di ba? The complete identity of one's handwriting, ibig sabihin niyan is a definite forgery. If a signature of a person or yung handwriting ng isang tao is geometrically identical, di ba, magkamukhang magkamukha, even the height, the size, the spacing na tinutukoy natin kanina, and so on, di ba, magkamukhang magkamukha with another writing, ibig sabihin noon, yan ay produkto ng tracing or nung ibang klase pa ng forgery by tracing. Pwedeng tracing gamit ang carbon, 'di ba? Paper, gamit ang light, 'di ba? O kaya naman pinatong mo mismo yung papel na ginagaya mo and then saka mo binakat and so on. Ang ibig sabihin lang dito diyan na yung complete identity, hindi mo yan pwedeng pagbasehan na yan ay handwriting ng isang tao o yan yung genuine writing ng isang tao. So, kabahan ka na kapag yan ay kamukhang kamukha, ibig sabihin, iyan ay dinaya at iyan ay finorge na. Sabi nga natin kanina, 'di ba, na even a single writer, hindi naman niya kayang i-execute exactly kung ano yung ginawa niya kanina. So, paano niya mauulit exactly kung ano yung handwriting niya dito nung sinulat niya tong bagay na to. So, magkaiba 'yan, 'di ba? Pero still, lalabas ang individual handwriting characteristic niyan. Meron at meron yan. Pero yung exact, 'di ba, yung complete identity, yung itsura niya talaga na magaya, imposible yon kahit siya mismo yung writer nung sulat na yon. So, again, kapag yan ay complete identity, ibig sabihin yan is a definite forgery, di ba? For neither the forger nor the writer or the owner of the signature, sabi nga natin himself, cannot produce such a perfect copy. Hindi niya kayang ulitin yan. Kasi again, no person writes his signature precisely the same twice in succession. Okay, next, signature identification. So, let us define first, what is a signature? A signature is the name of the person written by himself in a document as a sign of acknowledgement. So, alam naman natin yan na lahat tayo, di ba, hindi pwedeng wala tayong kanya-kanyang pirma. We have our own kind of symbol or markings o kaya naman letters, di ba? To be specific, yung name na ginagamit natin in order for us to make our own signature. At ang signature naman na tinutukoy natin, it is our name, di ba? Sa halip nga naman na buong pangalan yung ilagay natin, di ba? To most of the document na kailangan yung acknowledgement natin, di ba? Kailangan yung pangalan natin, we have this signature as a representation ng ating pangalan that is written, di ba, personally sa isang document as a sign of his acknowledgement. Di ba, it is a means o yung signature is a means na ginagamit of authenticating documents that you are acknowledging na ikaw ay pumirma doon. So, ibig sabihin kung ano yung nilalaman nun, it's either ikaw mismo yung gumawa, so may pirma mo. So, ibig sabihin, that is an original document or authenticated or a valid one or document that is written by you or kaya naman yung mga ibang transactions such as yung mga cheque, iba pang documents o iba pang mga papers na kailangan ng pirma mo. So, once na iyan ay may signature mo, ibig sabihin you are acknowledging or you are authenticating that such kind of document. So, even the illiterate one, yung mga hindi naman gaano sanay magsulat or magbasa, eto yung pirma, yung isa sa pinaka sanay na sanay silang gamitin kahit sabihin natin na hindi sila gaanong marunong magsulat, hindi sila gaanong marunong magbasa. So, another point to consider, baka malito lang din tayo, we have the holographic document wherein this kind of document, ang pinag-uusapan natin kasi, di ba, document which is completely written and signed by one person. So, that is why ang tawag natin sa kanya is holographic document. We are pertaining to the document as a whole. A document na ginawa ng tao at may pirma niya. While ang signature na pinag-uusapan natin is just a part of a document, 'di ba? Ang signature is just a part of the document na kung saan ginagamit natin nga for validating, for authenticating or as a sign of acknowledgement.
Wherein si holographic document, akalang malito, it is the document as a whole, ginawa ng tao, at may pirma niya. While si signature, we're specific to the signature itself na ginagamit natin sa kahit anong klaseng document. Or yan man ay mapa-attendance, di ba? Mapapirma sa cheque, mapapirma sa reg form, sa IDs, and so on. So, si signature is just a part of those document na inaaral natin. While si holographic document is just a term na tinatawag natin or tinutukoy natin na document na ginawa ng tao and then merong pirma niya. Okay, next. Ang atin pong identification of signature or yung tinatawag nating verification of signature is a specialized branch of the handwriting examination. Isa to sa pinakamalawak na branch ng ating handwriting examination for this following reason na kung saan una, a signature is a word that is most practiced by many people and therefore most fluently written. Sabi ko nga kanina, yan ay karaniwan or yan yung pinakaginagamit ng tao in most of the transaction. So, mas praktisado to ng lahat ng tao. So, one of the reason why bakit ito is isa sa specialized branch ng ating handwriting examination. Ito naman kasi talaga ay yung karaniwang ginagamit ng mga tao sa everyday transaction nila sa kanilang buhay. Pangalawa, a signature is a means to identify a person and has a great personal significance. So aside from that, it can be used, diba, as a sign of acknowledgement sa mga document natin. Ito kasing signature is a means also to identify kung sino ba yung taong yun. Diba? Sabi nga natin, signature yan, it is the representation of your name. Diba? Ginawan mo lang ng style kung paano mo gagawin yung pirma mo, but still, yan ay representing your name, your identity. And kung gusto rin natin na mas pag-aralan pa yung signature ng isang tao, magagamit rin natin yung signature to assess or to examine on what kind of personality ang meron tayo or yung meron yung isang tao sa pamamagitan ng kanyang signature. So, meron pang ibang study tungkol dyan, as well as kung paano isinulat yung gantong bagay. Mapapag-aralan natin yung emotion niya while ginagawa niya yung kanyang sulat or yung kanyang signature. So, all in all, again, a signature is a notable expression ng ating unique self kasi it represents our name, our self, our identity. It is a reflection of a person's singular personality and mind. So, yan po ang ating signature. Okay, pangatlo, a signature is written with little attention to spelling and some other details. Diba, alam naman natin yan na kapag signature ang pinag-uusapan, without consideration tayo sa spelling. Because usually, mapapansin natin na may mga tao na iniiba talaga yung mga spelling, diba? Meron initial lang ng kanyang first name and then kasama si middle initial and then full surname yung gagamitin and so on, di ba? Malayo yung style ng sulat natin kapag signature na yung ginagawa natin. And even the spelling, wala tayong consideration kung tama yung spelling na ginagawa natin kasi sarili nating gawa yon. As compared, di ba, to our normal writing. Kaya hindi pwedeng gagamit tayo ng standard specimen, yung tinutukoy natin kanina, for comparison kapag ang signature ang pinag-aaralan natin or yung ina-examine natin. Pag signature, kadalasan naman kabit yan, di ba? Kambit or cursive style ang ginagamit. So, paano mo mapapagkumpara kung normal writing style ang kukuhanin mo for comparison. Wherein, sabi nga natin dito again, kapag signature kasi, sabi dyan, it is written with little attention to spelling. May kanya-kanya tayong diskarte kung paano tayo gagawa ng ating style ng signature. And to some other details, di ba? Meron dinadagdagan to, meron walang ganto, di ba? Meron may extra pang ganto and so on. So, mas complicated kapag signature ang pinag-uusapan at mas nagre-require tayo ng mas maraming standard specimen which is also a signature. Again, hindi dapat kukuha ng standard specimen na hindi naman katulad nung inaaral natin. Okay, pang-apat, a signature is a word written without conscious thought about the mechanics of its production and is written automatically. Sabi nga natin, it is most fluently written, di ba? Sinusulat with little attention to spelling and some other details kasi nga every signature na meron ng tao yung signature ng iba't ibang tao, iba't ibang kaparaanan din kung paano natin yan gagawin.
'di ba? Without conscious thought about the mechanics of its production. Wala tayong sinusunod na system of writing, 'di ba? Yung mga nasa copybook form. Hindi natin kailangan sundin na ito dapat ang itsura ng A, ito dapat ang itsura ng B or C, 'di ba? Ganto dapat kalaki yung sulat natin or ganto dapat kalawak yung kanilang spacing. So no, signature natin kanya-kanya tayo ng way on how we execute or how we write our own signature, 'di ba? And it is written automatically. Dahil nga ito ay sanay na nating gawin, 'di ba? There are times or I mean most of the times naman talaga mabilis tayo magsulat dahil nga sanay na tayong gamitin 'to. So automatically kapag signature ang isusulat natin, hindi na natin kailangan pagpraktisan pa. Pero na lang dun sa ibang tao na conscious sa kanilang ginagawa, gusto nila maganda yung itsura, pero karaniwan talaga, 'di ba? Dahil sanay na tayong gamitin ito. Sabi nga natin kanina, it is most fluently written kasi nga halos araw-araw ginagamit natin 'to. That is why it is written automatically. Sanay na tayong gamitin to every day. Okay, last. A signature is the only word the illiterate can write with confidence. O alam naman natin yan na kahit yung mga tao na sabihin natin na hindi gaanong nakapag-aral o hindi natin sabihin natin na hindi nakasanayan or hindi talaga napagsanayang mabuti yung pagsusulat, kahit sila kaya nilang gumamit or kaya nilang gumawa ng sarili nilang signature. Kaya nga sabi natin kanina, ang signature napapractice yan, 'di ba? Kahit illiterate napapractice yan, kaya lumalabas yung kanilang handwriting characteristic dun sa pamamagitan ng signature na meron sila. Pero kapag pinagsulat mo sila ng normal writing nila, 'di ba? Hindi they can't even spell kung paano magsulat, and yung writing nila nangangapa sila kung paano talaga magsulat. Pero pag signature na yung pinapasulat natin, 'di ba? Marunong sila kasi yun nga yung madalas nilang ginagawa. The point here is yung kaninang pinupunto pa natin na paulit-ulit. Hindi mo pwedeng igamitin yung normal writing ng isang tao dun sa pagko-compare kapag signature yung kina-question natin kasi iba yung itsura niya, 'di ba? Minsan iniiba talaga yung style kapag signature na yung usapan at malayo yun dun sa kanilang normal writing. Kaya signature mas malawak talaga at mas specialized branch to ng ating handwriting examination, kaya mas dapat paglaanan ng oras, tutukan ng effort, and mas malalim na pag-aaral yung kailangan. Hindi lang siya basta-basta na examination dahil madaming dapat i-consider at maraming dapat pagtuunan nga ng pansin, sabi natin kanina. So, yun po yung 5. Okay, next. The individual writing movement or yung skill na ginagamit natin or ine-employ every time na tayo ay nag-execute ng ating signature can be determined from a careful analysis of the signature itself. So, ganun naman yun, di ba? We have to examine the way or the manner kung paano natin na-execute yung writing natin, or to be exact is yung signature natin. And the combination of these following factors, eto siya, provides a full description of the individual writing movement in the execution of signature. So, ito yung madalas nating makikita. Basehan natin, di ba, kung paano in-execute ng isang tao yung kanyang signature. At ang kaunahan dyan is the continuous writing movement or the opposite one. So, karaniwan naman sa ating mga signature, di ba, it is a continuous flow, di ba, or ito naman is possible na interrupted yung kanyang flow. 'Di ba? Maraming pen stops, maraming actual na pen lifts na depende na lang talaga sa writer natin. At kailangan natin 'tong tingnan, 'di ba? Kung paano in-execute ng isang writer yung kanyang signature. Katulad nito, yan ba is a continuous flow or merong interruption sa kanyang strokes? Meron ba siyang pen lifts na kailangan niyang mag-stop and para mag-proceed to another letter? So, yan yung isa sa tinitingnan natin. At depende yan sa writer natin or depende yan sa kada tao na pipirma. Again, dalawa lang ang pagpipilian. Continuous yung writing movement niya or kaya naman yung opposite, meron tayong pen stop or actual pen lift. At makikita natin yan at manonotice natin yan sa kada pirma ng tao. So, pangalawa, the rhythmic or the opposite jerky pattern of the stroke. Pattern of the stroke. So, ito is somewhat similar lang dun sa nauna. So, kung smooth ba yung flow ng sulat mo, the strokes, it naturally flows, di ba, from the initial to the terminal stroke mo, o kaya naman the opposite one or jerky pattern of your
strokes, di ba? Not flowing smoothly or kung saan-saan na nagsuot yung pirma mo kasi meron talagang ganon. So, try to figure out kasi common to dun sa mga taong magaganda talaga magsulat at hindi naman ganon kagandahan ng sulat. So, makikita nyo yan doon. Pangatlo, shading and pen emphasis on particular stroke. So, try to figure out, 'di ba, sa mga signature natin, meron tayo diyang mga portion na binibigyan natin ng emphasis. Meron diyang mga portion sa signature ng isang tao na intentionally, 'di ba, na ginagawan niya talaga ng shading kasi nga yun yung style na gusto niya. 'Di ba? Yun yung details na gusto niya sa kanyang writing or dun sa kanyang signature. Yan din yung isa sa mga nakakalimutan or hindi nabibigyang pansin ng mga gumagaya ng signature ng ibang tao kasi akala nila yung shading and pen emphasis ay hindi siya natural na kasama dun sa signature. Kumbaga, hindi sinasadya, nagkaroon lang ng shade dun sa part na yon o kaya naglagyan ng emphasis yung letter na yon. Akala nila ganun lang. Pero kung i-examine natin, kung hahanap tayo ng madaming sample ng kanyang signature, may mga tao na gumagamit nito at we have to be particular in that kind of writing movement or characteristic sa isang handwriting. Okay, next, the overall writing pressure. So, kailangan din tong bigyang pansin kapag signature yung ating pinag-uusapan, di ba? So, matik yan dahil most fluently used, sanay na tayo, mabilis lang tayo magsulat, mabilis lang tayo pumirma. Anong klaseng writing pressure ba yung nagagamit natin? Still, yan ba ay kapag normal writing ba natin, mabigat ba tayong magsulat? O kapag signature ba, ganun pa rin ba? Kung signature ang usapan, signature yung hanapin mo for comparison. At makikita mo dun kung anong klaseng pressure yung ginagamit natin every time na tayo is pumipirma. Same as with the speed of execution. So, kailangan nating bigyang pansin or i-check kung ano ba yung manner of writing ng tao nung sinulat niya yung kanyang signature. So, meron dyan, mabilis magsulat, di ba, kapag signature, sabi nga natin kanina, most of the writer, di ba, automatically, dahil nga ito ay madalas na nilang ginagamit, sobrang sanay na, mabilisan na yung pirma, o kaya naman may ibang tao na yung kanyang speed of execution ng kanyang pagpirma is dahan-dahan lang or katamtaman lang. So, kailangan din yung tignan. Next is the smooth or angular connecting strokes between letters. So, ang signature kasi natin, bibihira kang makakita na hindi cursive style. Bibihira kang makakita na ang signature ng tao ay walang connecting strokes. Na kung saan, di ba, may iba't iba tayong klaseng ganyan. Meron tayong circular, meron tayong angular, and meron tayong elliptical. Kailangan natin yung tignan. Sa signature ba ng taong to, anong klaseng connecting strokes yung meron siya? Yan ba ay pa-circular or smooth lang? Or pa-angular, so patusok yung kada connecting strokes niya, merong angle, o kaya naman elliptical na pa-oblong style. So, yan is possessed ng every writer natin at makikita mo yan sa signature nila at kailangan mo yang i-check. So, iyan yung isa sa tinitingnan at isa sa madalas na mapansin kapag signature yung ating pinag-uusapan kasi madali mo namang manotice kung anong klaseng connecting strokes yung ginagamit ng tao at iyan ay hindi naman ganun-ganun kadaling mabago. Kung yan yung kadalasang nagagamit, makikita mo yan sa signature niya kapag naulit. And then lastly, starting of the initial writing movement before or after the pen makes contact with the paper and the corresponding condition at the termination of a word. So, na-discuss na natin yan nung una, yung tinatawag natin na initial stroke and terminal stroke. So, kailangan tayong maging specific dun sa point ng writing movement natin. Ano ba yung itsura ng kanyang initial stroke? Meron ba tayong flying start? O yung sa terminal stroke natin, meron ba tayong flying finish na kung saan magaan yung pag-execute natin ng writing kasi nga palipad na o kaya magaan yung way natin kung paano natin sinulat yung pinakaunang stroke natin up to the last stroke. As compared dito, di ba? Kung titingnan natin, wala tayong flying start. So, start lang tayo dito ng simple, pababa lang ng ganyan, and then meron lang tayong mga pen lift, pen stop. So, ibig sabihin, hindi continuous yung kanyang connecting strokes. And then, ganyan. So, swabe lang yung pagkakasulat. As compared dun sa mga writer natin o dun sa mga pumipirma na mabilis yung pagsulat, kaya naman meron tayong tinatawag na flying start. So, magaan yung simula. Palipad na, di ba? Kaya nga flying start.
and then flying finish na kung saan tinatalsik na nila yung kanilang ballpen, yung kanilang kamay, kapag sila is nandun na sa pinaka-point ng dulo ng kanilang signature. So, kailangan din natin yung tingnan. Kailangan nating lahat ng to, di ba? Yung factors na tinitingnan natin. At sabi nga natin dyan, that provides a full description of the individual writing movement para natin ma-assess kung ano bang klaseng signature yung meron yung isang tao at ano bang klaseng writing habit or movement yung ina-execute ng particular na tao kapag signature yung kanilang sinusulat o yung kanilang ginagawa. Okay, last, characteristics of a genuine signature. So, we have 8 characteristic na makikita natin sa isang genuine signature. Kaunahan, yung degree of skill ng tao. So, kung ang tao is marunong, magaling, magandang magsulat, o alam natin na hindi ganong kagalingan, hindi ganong kagandahan ng sulat, mapapansin din naman natin yan sa kanilang signature. Kahit sabihin natin na it shows a tremors o yung shaky na movement kapag siya ay nagpirma or pumirma, it will still show some free connecting and terminal strokes made by the momentum of the hand. Kahit sabihin natin na meron tayong sagabal, kapag tayo is gumagawa ng ating signature, the degree of skill ng tao o yung skill niya, diba, in writing, lalabas at lalabas yan sa kanyang genuine. Lalabas at lalabas yan sa kanyang sulat o to be specific sa kanyang signature. Next is the firmness of strokes. Yung pinag-uusapan nga natin kanina na kapag hindi genuine yung signature na ina-examine natin, automatically makakakita ka dyan ng mga pen lift, na mga pen stops, dun sa mga places na hindi naman talaga yun yung pinaglalagyan ng kanilang mga pen stops or pen lifts kung meron man yung tao. So, kung makakita ka ng mga pen lifts or pen stops dun sa mga unnatural places na hindi naman dun nilalagay ng ating writer, di ba, kapag siya is nagpirma, ibig sabihin, iyan ay indication na hindi siya yung totoong may-ari ng signature at ginaya niya lang. So, kapag genuine signature yung pinag-uusapan natin, yung hesitation, yung pen stops nga na sinasabi natin, yung pen lift na sinasabi natin, makikita natin yun sa natural places kung saan talaga siya nilalagay ng ating writer. Makikita at makikita mo yan on the same spot na kung saan yun yung manner of execution ng isang tao, na yun yung produkto talaga ng kanyang signature. At again, kapag yan ay ginagaya lang ng ibang tao, yung mga pen lift and pen stop, makikita mo yan dun sa mga unwanted places na hindi naman talaga dun nilalagay nung author or nung owner ng signature. Next, the habitual speed of writing, yung sinasabi nga natin kanina na mabilis ba yung manner of writing niya, mabagal, o katamtaman lang, na kung saan even dun sa mga mabagal, 'di ba, pumirma or unskillful one, there will be consistency in the writing speed. Makikita at nakikita mo 'yan kung kayo mapapansin nyo kapag kayo ay pumipirma, same speed lang yung ginagawa nyo. Kung mabilis talaga kayong pumirma, mapapansin nyo na ganun talaga yung way of writing nyo kapag signature yung ginagawa nyo. Same as dun din sa ibang tao na mabagal pumirma, bibihira mo silang makikita na pipirma ng mabilis. Pwera na lang on specific situation na kailangan mong pumirma ng mabilis. So, kahit na ganun, makikita mo pa rin naman dyan yung individual handwriting characteristic natin. Pero still, ang pinupunto natin dito, yung habitual speed of writing ng tao kapag siya is pumipirma, kadalasan consistent yan. Kung mabilis siyang pumirma, mabilis yan. Kung mabagal siya, mabagal siya. At kailangan niya, kapag tayo ay nagko-compare ng signature ng tao to another signature na sinasabi natin na standard written or standard specimen natin, kailangan nating tingnan kung ano ba yung manner or speeds of writing niya para mapagkumpara natin kung same lang ba yung writing or yung signature na pinag-aaralan natin. Okay, pang-apat, fundamental muscular movement, na kung saan sa mga genuine signatures natin, yung upward strokes o yung mga sulat natin o yung mga letters natin, na kung saan paangat yung sulat natin, it shows more smoothness and freedom than the downward strokes. And then, panglima, pattern of shading and pen emphasis. So, again, kapag genuine signature, yung pinag-aaralan natin, hanapin natin or try nating to figure out na yung mga nakita ba nating shading or yung mga pen emphasis is talagang possess ng isang writer. Talaga bang merong shading yung signature niya or meron ba talagang pen emphasis yung kanyang signature.
So, mag-check mo naman yan again kung marami kang sample na aaralin. Hindi mo yan masasagot sa isang klaseng signature lang. Yung binabanggit kasi natin dito, yung shading and pen emphasis, isa yan sa mga nakakalimutan din ng ating mga nagpo-forge ng signature. Akala kasi agad nila yung mga shading and pen emphasis na yan is due to error, kaya nag-patch, diba? Nag-shade lang ulit, kaya binalikan. Wherein, meron tayong mga tao na yung signature agad nila is meron talagang shading and pen emphasis na ginagamit. Pang-anim, the presence of natural variation. Sabi nga natin diba nung una, as no two writers write exactly alike, ganun din sa signature, as no two signature are exactly alike. A certain amount of natural variation o yung pagkakaiba ng kanyang itsura is expected. So, hindi yan mawawala. Sabi nga natin, even the same writer, hindi naman niya kayang gayahin yung pirma niya kanina. Kaya yung pagkakaiba niyan, di ba, is still a presence of natural variation na tinutukoy natin. Pero still, the individual characteristic nandun yan. Ang tinutukoy lang natin dito, kapag yan is magkamukha, magkasukat na magkasukat, hindi yan genuine signature. Next is the coordination, continuity, and rhythm in writing. So, ito is somewhat similar lang doon sa ating degree of skill and then doon sa firmness of stroke na kung saan mapapansin mo sa genuine signature na smooth lang yung flow, di ba? There is a smoothness doon sa flow in writing, wala kang makikitang kahit anong tremors, kapag yan ay genuine signature, not unless meron kang mga factors kung bakit yung kamay mo is shaking while nagsusulat, diba? Ikaw ay umaalog habang nagsusulat o kaya naman nanginginig ang kamay mo and so on. But all in all, kapag genuine signature yan, makikita mo yung produkto ng motor coordination mo from the impulse na galing sa brain, di ba? Yung degree ng skill mo lumalabas. Kapag ikaw ay nagsusulat, yung continuity ng strokes mo, makikita, yung firmness of strokes mo, makikita, and yung rhythm in writing mo. Maganda ba yung magiging kalabasan ng sulat mo? Smooth ba yung flow ng sulat mo as a result ng iyong writing habit? And then lastly, the clearness in strokes and movement. Diba, automatic naman yan kapag genuine signature mo, yung strokes mo, diba, malinis tignan kumbaga. Mapapansin nyo naman kapag yan ay produkto ng panggagaya, produkto ng pang-forge, diba? Automatic yan, makikita mo na merong uneven strokes, merong madaming pen lift, diba? Pen stops, makikita mo may tremor and so on. Kahit sabihin mo na medyo magkakawig, kapag hindi genuine signature yan, makikita mo na wala yung clearness sa strokes niya and yung movement, hindi siya freely ginawa. Deliberately mo ginawa, di ba? Pinag-aaralan mo or pinag-iingatan mo kung paano mo i-execute yung writing mo kasi ginagaya mo lang o kaya nandadaya ka or binabakat mo lang or ano pang ibang klase or ibang method, ng pang-forge yung ginawa mo. All in all, kapag genuine yung signature mo, makikita dyan yung degree of skill, diba? Kung marunong ka magsulat talaga, maganda yung sulat mo, katamtaman lang and so on. The firmness in stroke, diba? The firmness of strokes, the habitual speed writing, mabilis mabagal, the fundamental muscular movement, kung gaano mo ka-freely ginagalaw ang muscle mo while writing, the shading and pen emphasis, presence of natural variation, automatic yan, makakakita ka ng kaibahan dun sa mga writings mo, pero still, yung individual writing characteristic mo, present yan, the coordination or the all in all na writing ability ng tao, makikita mo yan, the clearness in stroke, o yung absence of tremors mo, and the movement.